Autograph selfie. May pangil siya na mama. Saan? Ay, wala naman kuya, may pangil siya. May pangil siya. Pangil siya kuya. Ibang klase. Hindi naman yun ang pangil. Ah! Eh, ang tingin na ako pang ipis. Hindi ko sa ipis. Dili siya ipis, ibang klase. Mukha niya iba oh. Iba yung mukha. Nagsisilpi pa yung mukha niya oh. Yabang ang galing ka. Mukha niya nagsisilpi pa. Sabi niya, uy, may nagpapalto. Talagang ibang klase no. Kalaki, tignan mo yung ano niya o yung sungay niya dito. May sungay siyang dalawa. Ano yun, di ba? Ang haba pa ng sungay. Tignan, tignan niyo yung paa niya, ang red. Ibang klase. Ibang klaseng ipis. Ipis ba yan oh? Hayop yan, kuya. Alam mo yan, kuya. Ibang klase ah.